Ano, ang ganyan doon. Sobrang liit naman. Tama nga din. Maagang tayo pumunta doon, di ba? Hapon? Hapon na ba? Ay, tama. Ay, siguro ay gabi pala yun yata. O, kung hapon ba? Ano? Ay, hapon yan. Hapon. Siguro ang baker noon ay Pilipino, no? Baka. Oo, kasi style yun ng Pilipino. Ikot mo. Akin na yung ano. Mo. Hmm. Ano yan dito doon? Diyan lang yun, ma. Ano kung mangingi sa iyo? Mami, baba ka pa. Ay, tutulog na ako. Patayin ko.